Arr! Arr! Bayaw, congrats dahil nanalo ka. Sa'yo na tong Aqua Plus! Kaya bye-bye! Yan mga kabugok. So sa mga gusto maging distributor and reseller ng aking Binley Bleaching Scrub, ayan, pwede na kayo mag-message sa Binley Cosmetics. Ayan, trending na trending siya ngayon. So, ano pa inaantay nyo? Grab nyo na. Bleaching Scrub, yan. Ayan. So guys, message lang kayo sa Facebook page namin, Binley Cosmetics. Ayan, sa mga gusto magkaroon ng extra income, ayan, ito na ang sagot, magkapera. Ito na. And then, big shoutout nga pala sa Aqua Plus. Yan, available siya sa lahat ng mga SM stores. Yan, so super sulit at 24 hours niya talagang papatunayan yung init at lamig nito. Kaya ano pa natin nyo, bili na rin kayo ng Aqua Plus. Masarap inumin kahit walang laman. So yun lang mga kabugak, salamat and I love you!